Hi guys, good morning. At maaga tayo ngayon guys kasi may biyahe tayo. Mag-prepare lang ako ng breakfast ko. So guys, ito na yung breakfast ko guys. Fried rice, tsaka itlog. Mag-prepare lang ako tayo ng Milo. So yun guys, ito yung breakfast ko ngayong umaga. Ayan, fried rice, egg, tsaka apple, and then Milo, diba? Ganun lang guys, kain tayo, tsaka tayo bumiyahe na. Sarap sa umaga to guys. So yun guys, ito na ako sasakyan. Tayo pabiyahe na. Time check 7:07 umaga. Ulan na umaga.
Alabang. Punta pa tayo ng bangko. Daming puntahan. Kaya mahalaga yung oras. Mahalaga yung bawat oras. Uy. Si Bando guys. Bisaya di ko karupuan na vlog. Kaysa traffic ay. So, update guys, dito ako sa Makati. Galing na ako ng Alabang. So, dito nakakasar lang ako kasi hinintay ko yung bus ko. So, tamang hazard lang dito. Pero pag pinapaalis ng enforcer, PSD ba yun? Ayan. Ayan, tamang hazard lang tayo dito. Tapos hintay ng chat ni Badam pag tapos na siya. So okay guys, mamaya update ulit. Hi guys. Okay, pabalik na tayo ng Makati guys. Ako lang pala. So kumain na ako doon. Pinakain na ako ni boss. 9:26 ng hapon. 9:26 1:26 pala. So guys, balik na tayo ng Makati. Dito tayo sa ano guys, Kalayaan flyover. Yung ano, kaya binisinahan kita, malikot ka kasi. Ayan, wala na dito sa BGC guys. Okay guys, dito ako sa arrival ko. Mag ano lang ako guys, mag update lang ako ng biyahe ko.